Alright guys, nandito tayo ngayon sa San Roque. Mag-shoot po tayo ng ng Shih Tzu. Ang kabanga lang. Yan, alright. Ito tayo guys, shoot natin sila. Yun. Yeah. Ano gagawin dito po yan? Po. Excited na siya. Sige na. Ako. Jay kayo sir. Jay kayo kawig isa tabang ba na niya sa Sige. Excited lang to. Hoy, bam! Lang. Hindi Ang naman ba na niya doran layag sir. Ay. Doran layag. Ang ba niya mong sir. Yun guys. Parehas pong virgin po ata tong dalawa. Virgin. Ang taba ng babae. Puso namin, ano lang na po. Hindi. Ay oo, pwede na siya. Pink na. Nung January 3 pa lang. Oo, ganun. Hindi, madali na. Sir, Huwag kayo iyak. sir, ha? Huwag kayo iyak. Bakit virgin na si Nyo? Hindi. Normal lang yan sir. Puta na ba? Ganyan yan sir. Alright. So, normal lang yan ma'am. Virgin kasi. Bangal to titan sir. Baba. Nyay sir eh. Yan eh. Ganito. Ego na yung magigilid to sir. Oy, relax lang barkada. Nawabali na po. Sige po, kanin niyo na po yung babae. Sige na. Ma'am, hawakan mo muna itong lalaki. Pwede ka na dito na. Natatakot kasi siya. Iniram lang ko. Kanina eh. Bam! Lola. Sige sir, bumbanan niyo. Mga sir ha. Segundo laba ya sir. Ano sa niya laba la? Madam. Pugi. First time din niya, ma'am. Sige, ma'am, isang pa muna siya. Para hindi na magalit si ang babae. Hindi rin marunong yung lalaki. Ayaw niya? Hindi pa marunong. Ika na, Pugi. Kapoy ka, may shooter na nga eh. Ano naman yan? Pinuwaira. Tumawas na yung Ka. Hindi po. Hindi madali na. Hindi po. Hindi, Lola. Sakit lang to, Lola. Sandali. Ma'am, kunin mo na yung lalaki. bam bam. Baba, mali ka baba. May pulang-pula na yung mata. Ano po? Kaya, isang pa muna po. Pasaway si Bam Bam. Ano ba pa? Virgin pa kasi, kaya ganyan. Hindi rin marunong. Tira. Sige. Madali na. Sandali lang. Dali lang. Yan na. Dali lang. Hawakan mo Sandali lang. lang. Ibalik mo muna. Yan. Saglit lang yung bibing. Diba? Di tapos na. Ay, naku na. Ah. Di tapos na. Okay, huwag ka na iyak Hindi na po. Sa umpisa lang yan. Isa lang yan. Din yan. Isang sampang ito. Dalawa sana sir. Dara. Okay. Diba? Gabayan mo na lamang. Kapit ko nga mga eh. Umpisa lang. Sige ma'am, babaan mo na siya. Ikot mo na po siya. Diba? Para hindi na magalit siya. Wala na. Kita mo. Dito, wala na. Okay na. Iba na kaya. Abdi ni sir. Abdi Dali. na sir. Tamo, di tapos na. Right. Laki. Success. Sis. Ini malapit Tara na. sir. Parang na. Baru ko. Wala na magagawa. Pasok na. Alright guys. Ayun na. Laking load. Disclaimer po hindi po nasaktan yung babae. Normal lang po yan sa una. Kasi virgin po siya guys.
Lahat naman po malaaso hanggang tao pag first time mo, masakit po yan. Yun. Yun, babala po sa mga bata dyan na nanonood, bawal po kayo dito. Yun, pawang 18 years old pataas lamang po pwedeng manood sa aming video. Right, lock and load na po guys. Yun, hanggang ngayon may iyak pa po siya guys. Masakit po kasi na virgin. Isa yung lalaki, kiss the bride. So, Lada po siya guys, kaya ano. Matanda na kasi. Ilan taon na po? 3. Kailangan na nga mag-anak para yung humabang buhay. Mag-diet kasi rin yung road ha. Hindi naglalaway ka kung basahan. Basahan mami. Naglalaway po ako. Na-enjoy ka na. Alright, yun. Knock-and-load guys. Yun, ganun po kabilis pag may shooter po. Kasi pag wala pong shooter guys, huwag nyo pong didiretsuhin na susubukan kasi pwede pong madisgrasya po yung lalaki, lalo na kung ilang beses na po yan nakapagpalabas, maaari po siyang mamatay, lalo na pag mainit yung panahon, may stroke po guys. Kaya kumuha na lang po kayo ng mga trusted na shooter para mapabilis po yung meeting po nila. Ayun iwas stress po pag may shooter, mabilis, ganun lang kabilis guys. Ayan, kanina pa daw nila sinusubukan. Kaya sinabi ko kay ma'am na shooter po talaga makakapagpasok nito. Alright, lock and load. Yun, follow for more videos. Bye-bye! Yeah.